Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Choboboy. Taong 1961, Etiague, Isabela. Itong mga panahong ito, merong isang lalaki sa Etiague na tinatawag nilang Choboboy. Kakaiba ang taong yon. Gawa ng ayon sa iilang nakakakilala dito, meron itong dalawang pagkatao. Minsan nasisipat nila yung tulala na para bang meron itong napakalalim na iniisip. May mga pagkakataon ding nasisilayan nila ang taong yon na kinakausap ang kanyang sarili sa harap ng salamin. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Choboboy, karamihan sa nakakakilala sa kanya, binansagan siyang baliw o may sira sa pag-iisip. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng para sa kanya, wala itong kaalam-alam sa kanyang pinagdadaanan. Sa taong ito, nasa poder pa si Choboboy ng kanyang mga magulang. Malaki man ang pangangatawan at matanda na ang gulang, itinuturing pa rin nila si Choboboy bilang isang batang minahal ng lubusan. Dahil sa pagmamahal ng mga magulang nito, kung kaya't inisip ng ibang tao na yon ang dahilan kung bakit hindi umusad ang bata nitong kaisipan. Isang araw, habang naghihintay ang mga magulang ni Choboboy sa kanilang tahanan, napansin nilang medyo natatagalan na ang kanilang anak sa paglalaro sa labas ng kanilang bahay. Dala ng pag-aalala ng ina nito, agad naman yung nagpaalam sa kanyang asawa para hanapin ang anak nila. "Kato, alis na muna ako ha. Hanapin ko muna si Boboy. Hindi pa kasi yun kumakain eh." Wika ng ina ni Choboboy. Nang marinig ito ng kanyang asawa, tumangulang naman yon habang nagbabalat ng ampalaya. Sa paglabas ng ina ni Choboboy sa bahay nila, bigla namang nanlaki ang mga mata nito nang masipat niyang wala sa kanilang bakuran ang kanilang anak. Dala ng takot noon ng matanda, agad naman itong binagtas ang daan patungong baryo. Lahat ng nadadaanan niyang bahay ay tinanong niya kung nakita ba nito ang kanyang anak na siya namang ikinairita ng iilan. Halos hindi kasi noon malipasan ang isang linggo nang hindi nagtatanong sa kanila ang ina ni Choboboy. Kahit alam nitong naiirita na sa kanya ang iilan nilang mga kababaryo, wala pa rin yung pakialam, gawa ng ang importante para sa matanda, mahanap ang kanyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, napadaan ang ina ni Choboboy sa mga lalaking nag-iinuman sa daan na kung saan panay ang ginagawa nitong pagtingin sa kanya. Pagdating niya sa harap ng mga ito, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang siya ang pinag-uusapan ng mga lasinggero. "Wala ba kayong mapag-usapan? Kung wala kayong magandang sasabihin sa akin at sa anak ko, mas mabuti pang tigil-tigilan nyo na ang ginagawa ninyo. Sinasabi ko sa inyo, wala akong panahong makipagbiruan." Wika ng ina ni Choboboy paglapit sa mga lalaki. "Talaga ba, Manang? Saan ka naman ba pupunta? Hahanapin mo na naman ba yung baliw mong anak? Hayaan mo na yun. Wala naman yung bilang sa ating lugar eh. Pabigat lang siya kagaya ninyo." Matawa-tawang sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ng ina ni Choboboy, dali-dali naman niyang hinawakan sa balikat ang lalaking yon habang marahang binubulungan ng, "Wala kang kaide-ideya kung gaano ka-espesyal si Boboy. Kahit magsama-sama pa kayo rito, higit na may mas kwenta ang anak ko kesa sa inyo." Matapos makapagsalita ng matanda, bigla naman yung itinulak ng lasenggo sa kadahilanang para itong baliw,
kapag nakikipag-usap. Ninais na lamang nila noong itaboy papalayo ang matanda upang hindi na nila yon makita. Dahil sa ginawa ng mga lasenggo, agad namang umalis ang ina ni Chuboboy sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nito sa kanilang baryo, doon na nga niya nakita ang kanyang anak na nakaupo sa gilid ng daan habang panay ang pakikipagtalo sa sarili nito. Di pa man siya nakakalapit noon kay Chuboboy, kitang-kita niya itong pinagsasabunutan ng kanyang sarili at pinagsasasampal sa hindi malamang dahilan. Dahil sa ginawa nito, dali-dali naman siyang nilapitan ng kanyang ina para yakapin. Pinigilan din niya ang anak niya noong sakta ng kanyang sarili nang sa gayoy hindi na ito mahirapan ng husto. Nang dumating sa puntong medyo kumalma na si Chuboboy, agad naman yung ginabaya ng kanyang ina pabalik sa kanilang tahanan. Bale, doon pa rin sila dumaan sa mga nag-iinuman, gawa ng yun lang ang pinakamadaling daan patungo sa kanilang bahay. Sa muling pagdaan nila sa lugar, ganun pa rin ang nangyari. Nakarinig ng masasakit na salita ang ina noon ni Chuboboy sa mga lasingkerong nag-iinuman sa lugar. Bagaman nais niyang makipagsagutan sa mga ito, pinili niyang magsawalang imik upang makapag-isip ng maayos sa hakbang na kanyang nais gawin. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, di pa man nakakapasok ng bahay ang mag-ina, panay na ang pag-iyak ng ina ni Chuboboy. Animoy, dinibdib nito ng husto ang mga sinabi ng lasenggo na siya namang ikinagalit ng asawa nito. Walang sabi-sabi, agad nitong hinila papaloob ang dalawa upang kausapin ng masinsinan. Alam ng ina ni Chuboboy na hindi ito makakapayag na ganunin sila ng mga taong hindi nila kakilala, lalo pat wala naman silang ginagawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, seryosong tumitig naman sa kanila ang kanilang padre de pamilya habang nagsasabi ng, "Boboy, matulog ka ng maaga. Mauna ka na ding kumain sa amin ng iyong ina. Yan ang parusa ko sa iyo dahil sa kakulitan mo." Nang marinig ito ni Chuboboy, wala na itong nagawa kundi ang tumungo sa kanilang kusina para kumain. Pagpasok noon ni Chuboboy sa loob ng kanyang silid, agad naman siyang umidlip upang mas lalong pabilisin ang pagtakbo ng oras. Akala niya yun lang ang parusang naghihintay sa kanya, subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang pag-idlip niya noong mga oras na yon ang siyang magiging hudyat para sa kanyang mga magulang na isagawa ang mga bagay na kanilang nais gawin. Sa pagsapit ng kalaliman ng gabi, bigla na lamang nagising noon si Chuboboy dahil sa init ng kanyang pakiramdam. Pagmulat ng kanyang mga mata, tumambad sa kanyang harapan ang kanyang mga magulang na nagpapabaga ng uling sa loob ng kanyang silid. Dala ng kuryosidad noon ni Chuboboy, hindi niya maiwasang magtanong sa mga ito. "Nay, anong ginagawa ninyo?" Tanong nito. Wala ito, Boboy. Higa ka lang dyan. Hanggat hindi namin sinasabi kung ano ang iyong gagawin, manatili ka dyan sa higaan. Sagot naman ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin ang kanyang ama habang hawak-hawak ang isang nagbabagang pantatak sa baka. Biglang natakot noon si Chuboboy sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na sa kanya itatatak ang bagay na yon. Sa kagustuhan niya noong makatakas sa gagawin sa kanya ng kanyang ama, bigla naman siyang napatayo sa kanyang higaan, subalit mabilis din naman siyang pinigilan ng kanyang ina. Nang hindi na nito makayanan ang kanyang pagpupumiglas, bigla naman itong inihipan ng kanyang mga kamay
at kasabay nito ang pagramdam niya ng pagbigat ng kanyang buong katawan. Dahil sa pakiramdam na yon, kung kaya't bigla namang napabalik sa higaan si Chuboboy habang patuloy siyang nagpupumiglas. Sa paglapit ng kanyang ama sa kanyang kinaroroonan, bigla naman siya noong napatahimik dahil sa kabang bumalot sa kanyang buong katawan. Ipikit mo ang iyong mga mata, boy. Madali lang ito. Huwag kang mag-alala. Hindi ka dito makakaramdam ng kung ano. Seryosong wika ng kanyang ama. Matapos naman itong marinig ni Chuboboy, tanging pagsisigaw na lamang ang nagawa niya sa harapan ng kanyang ama na para bang humihingi yun ng kasagutan sa kanyang mga katanungan. Halos hindi kasi siya makapaniwala noon sa ginagawa ng mga ito, lalo pat lumaki siya sa puder ng kanyang ama't ina ng masaya at hindi nakakatikim ng kahit na anumang pangdidisiplina. Nang hindi maatim ng kanyang ina ang kanyang ginagawa, bigla naman itong tinakpa ng kanyang mga mata habang nag-uusal. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nandilim ang paningin ni Boboy at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagramdam ng labis na pagkaantok. Sa paghiwalay ng kanyang diwa sa kanyang katawan, doon na isinagawa ng kanyang mga magulang ang nakatakdang plano ng mga ito. Upang mas lalong magkaroon ng bisa ang gagawin nilang ritual sa kanilang anak, sinigurado nilang sa dila nito maitatatak ang marka ng mga sumpang alam nila. Ayon kay Chuboboy, ang tatak na ibinigay noon ng kanyang ama ay nagpapahiwatig sa pagbalik ng demonyo sa lupa. Yon ang pinakamalakas na simbolong maaaring tanganin ng isang makakaliwang individual sa kadahilanang kapag naitatak mo na ito sa iyong katawan, sasapian ka ng iba't ibang uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi ka titigilan ng mga ito hanggang sa pagdating ng pagwawakas ng buhay mo. Dagdag pa ni Chuboboy, magmula noong itinatakyo ng kanyang ama, naging miserable na ang kanyang buhay. Hindi naman niya yun gaanong ininda, gawa ng kahit papaano'y nangingibabaw pa rin sa kanyang isipan ang pagmamahal sa mga ito. Sa pagsapit ng umaga, laking gulat na lamang noon ni Chuboboy nang masipat niya ang kanyang sariling duguan habang nakahiga sa masukal na parte ng kakahuyan di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagtayo niya doon, agad naman siyang nakaramdam ng labis na pagkagutom kung kaya't dali-dali niyang tinahak ang daan pabalik sa kanilang bahay. Sa pagdating niya doon, nadatna naman niya ang kanyang mga magulang na tulala habang nakatingin sa malayo. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman siya nitong kinausap na para bang labis itong nag-aalala. Dahil sa nanlulumong mga mukha ng kanyang ama't ina, napilitan doong lumapit si Chuboboy. Pansamantalang kinalimutan na muna niya ang ginawa ng mga ito dahil naniniwala siyang merong malalim na dahilan kung bakit napilitang gumawa ng ganoong bagay ang kanyang mga magulang. Ilang minuto pa ang lumipas, naging normal naman ang lahat. Kagaya ng palagi niyang nararamdaman, ipinakita ng mga magulang niyang yon kung gaano siya nito kamahal. Habang pinapakain siya noon ng kanyang ina, wala itong nabanggit sa kanyang kung ano na para bang wala man lang nangyari noong nagdaang gabi. Nang hindi na maatim ni Chuboboy ang pagpapanggap ng mga ito, siya na mismo ang naglakas loob na magtanong. Nay, ano ho pala yung ginawa niyo sa akin kagabi? Kanina pa kasi ako nag-iisip eh. Alam ko hong hindi yun panaginip. Dahil kung panaginip yun, hindi ako makakaramdam ng pagbabago sa aking katawan.
Anong ginawa, Boboy? Wala namang kaming ginawa sa'yo ah. Ikaw talagang bata ka? Kung ano-anong sinasabi mo. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ina, pinili na lamang niyang manahimik. Matapos niyang kumain, agad naman niyang tinungo ang kanilang salamin para tingnan ang kanyang dila. Naramdaman niya kasi noong parang wala itong lasa na animoy may lapnos ito. Pagharap niya noon sa salamin, bigla namang binalot siya ng takot sa kanyang buong katawan sa kadahilan ng kitang-kita niya ang isang peklat na animoy kakasugat pa lamang. Paghawak doon ni Choboboy, ramdam na ramdam niya ang pagbigat ng kanyang mga kamay na parabang naimpluwensyahan ito ng simbolong nakaukit doon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang makarinig siya ng tinig sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Matulog ka na. Matulog ka na. Mamayang gabi marami ka pang papatayin. Matulog ka na." Dahil sa kanyang mga narinig, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kanyang mga magulang. Pagdating niya noon sa labas ng kanilang bahay, kitang-kita niya ang mga itong nakatitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Animoy kahit hindi niya sabihin sa mga ito ang mga bagay na kanyang naranasan, tila ba alam na nito ang mga kasagutan sa kanyang katanungan. Sa paglapit niya noon sa kanyang ama, agad naman niya yung tinanong ukol sa mga bagay na kakaiba sa kanya. Sinabihan lang naman siya nitong huwag mag-alala, gawa ng maaaring epekto lang yon ng gamot na ibinigay nila kay Choboboy. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na lamang siya umimik, bagkus ay ninais na lamang niyang pakiramdaman ang kanyang sarili. Sa isip-isip niya, malabo siyang matulungan noon ng kanyang mga magulang kung kaya't siya na lamang ang tutulong sa kanyang katawan. Pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na dahan-dahang nanlalabo ang paningin ni Choboboy. Hindi niya alam pero kapag wala siyang nakikitang liwanag galing sa araw, para siyang mahihimatay. Nang bumalot na sa buong kalupaan ang kadiliman, tuluyan na ngang kumalas sa kanyang katawan ng kanyang wisyo. Kahit kaluluwa na lamang siya noong mga oras na yon, kitang-kita niya kung anong ginagawa ng kanyang katawang lupa at kung saan-saang lupalop yon pumupunta. Ayon kay Choboboy, na noong mga panahong yon, nasipat niya ang kanyang katawang lupa na bigla na lamang tumayo mula sa pagkakatulog. Pagtungo nito sa sentro ng kanilang bahay, doon niya nasipat ang kanyang mga magulang na nakapatira pa sa kanyang harapan. Nagliliwanag din noon ang kanyang mga mata na parabang may kung anong demonyo ang sumanib sa katawan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nasipat ni Choboboy ang kanyang katawan na patagong nananalasa sa baryo. Lahat ng lasenggong ng api sa kanila noon ng kanyang ina, pinatay niya gamit-gamit lamang ang dila. Lahat ng nalalawayan noon ni Choboboy ay nagkakaroon ng hindi kaaya-ayang sakit na halos isang gabi lamang ang kinakailangang dumaan bago tuluyang mamatay ang mga ito. Hindi din siya nararamdaman ng mga ordinaryong taong pumapasok sa loob ng bahay sa kadahilan ng tumatagos sa kahit na anong pader ang kanyang katawan. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, gabi-gabi na siyang ginagamit ng kanyang mga magulang para pumatay ng taong kanilang kinakagalitan. Dahil sa simbolong ibinigay nila noon kay Choboboy, kung kaya't nagagawa nilang maisakatuparan ang kanilang mga binabalak. Akala nila hindi malalaman ng kanilang anak ang kanilang ginagawa, subalit nagkamali sila.
Wala silang kaide-ideya noon na may kakayahan pala ang kanilang anak. Napakalasi ng kalahati ng kaluluwa nito sa kanyang katawan. Maaaring dahil yon sa dalawang pagkatao ni Chuboboy kung kaya't naging posible ang mga bagay na imposible. Sa ilang buwang pagiging mamamatay tao niya, napakarami na niyang napaslang dahil sa simbolong yon. Antingero, albularyo, mananambal, at kung ano-ano pa, wala siyang pinapalagpas basta nang galing yon sa utos ng kanyang ama. Napag-alaman din noon ni Chuboboy na ang gabay na demonyo ng kanyang ama ang kumokontrol sa katawan niya. Dahil sa paulit-ulit niyang pagpaslang sa mga walang labang tao, kung kaya't parabang nagkaroon siya ng kaisipan na itigil na ang bagay na kanyang ginagawa. Napagtanto niya kasi noon, wala naman itong mabuting maidudulot sa kanila kundi kamalasan. Isang araw, paggising ni Chuboboy na duguan, agad naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Tay, tatapatin ko ho kayo. Masakit man pero ayaw ko na hong gawin ang mga pinapagawa ninyo. Pagod na ako, tay. Pakiramdam ko hindi niyo ako tinuturing na anak, bagkus isang kagamitan lamang na malaki ang inyong pakinabang. Ganito pa talaga ang nais ninyo, tay? Palakihin ako bilang isang demonyo? Akala ko nung una may sira ang pag-iisip ko. Pero hindi pala. Kayo pala ang gumagawa ng paraan para isipin kong may sira ang aking kaisipan. Sumusobra na kayo, tay. Sa pagkakataong ito, hindi na ako maniniwala sa inyo. Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla naman itong napatigil sa kanyang ginagawa sa kadahilanang hindi nito sukat akalain na makapagsasalita ng ganoong bagay ang kanyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, kinausap naman niya yon ng marahan upang piliting baguhin ang paksa nitong nais maisakatuparan. Subalit, kahit anong pakiusap niya noon sa kanyang anak, tila ba wala na itong saysay, gawa ng alam na nito ang sikreto nilang dalawa. Bago sumapit ang hapon noong araw, nagpasya si Chuboboy na tumungo ng simbahan sa kanilang lugar para doon manirahan ng pansamantala. Nagpasya din siya noong magpatulong sa pari noon upang mapawalang bisa ang sumpang kanyang dinadala. Dahil sa marunong naman ang pari sa kanilang baryo na magpalayas ng masasamang espiritu, kung kaya't agad nitong inumpisahan ang kanyang ritual para maibalik sa normalang katawan ni Chuboboy. Halos tumagal sila noon ng ilang araw, gawa ng masyadong malakas ang simbolong naninirahan sa kanyang dila. Kapag gabi noon, itinatali siya ng pari ng kadena upang masigurong hindi siya makakalabas ng simbahan para pumatay ng mga inosenteng tao. Sa totoo lang, walang makapagsasabi kung anong uri ng demonyo ang pumapaloob noon kay Chuboboy, ngunit isa lang ang kanilang alam at kumakain niyo ng karne at hindi ito nalalayo sa espiritu ng aswang. Dahil sa kabanalan noon ng simbahan, kaya na may kahit anong gawin ng mga magulang niya, hindi siya nito magawang malapitan. Naging pabor naman ito kay Chuboboy para naman kahit papaano'y tuluyan na siyang gumaling sa kanyang iniindang karamdaman. Makalipas ang 3 buwan, medyo nasisipat na niya noon ang dahan-dahang pagkawala ng masamang espiritu sa kanyang katawan. Ang simbolo niyang nakalagay noon sa dila ay dahan-dahan na ding naglalaho. Indikasyon na epektibo ang ginagawa ng pare. Dahil sa tagal niyang pamamalagi sa kumbento, kaya na may nakilala na siya ng lubusan ng paring tumulong sa kanya. Kilala na din noon si Chuboboy ng mga sakristan na siyang nagbabahagi ng kwentong ito.
Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, natapos na nga ang kanilang ritual para sa pagpapalayas ng masamang espiritu. Unti-unti na noong naghilom ang sugat sa dila ni Chuboboy at kasabay nito ang pagkawala naman ng kanyang mga magulang sa baryo. May nakapagsabi sa kanila noon, umalis lang ang mga ito na parabang naghanap ng panibago nilang pagtitirhan. Hindi na din yun gaanong inalampa ni Chuboboy sa kadahilanang masaya na siya sa kanyang bagong buhay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananatili sa simbahan, araw-araw naman niyang pinagmamasdan ang kanyang sugat sa dila. Nang masipat niyang kakarampot na peklat na lamang ang natira, labis-labis naman ang kanyang tuwa. Pero alam niyo ba, nang mawala ang peklat ni Chuboboy sa kanyang dila, dahan-dahan na lamang itong nanghina at kasabay nito ang pagbalot sa kanyang katawan ng hindi maipaliwanag na sakit. 3 araw lang din ang kanyang itinagal sa mundong ibabaw magmula noong nawala ang sumpa na ibinigay ng kanyang ama. Sa pagkamatay ni Chuboboy, nanatili itong sikreto sa loob ng simbahan. Hindi na yon pinakalat pa ng pare bilang respeto na din sa nananahimik nitong kaluluwa. Para masigurong tanging mga sakristan at pare lamang noon ang makakaalam, inilibing si Chuboboy sa likuran ng simbahan sa pagtungtong ng gabi noong mismong araw ng pagkamatay niya. Pero magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ito ng taong minsang naging sakristan sa simbahan at ang kwento ni Chuboboy noong minsan siyang nilagyan ng kanyang mga magulang ng sinumpaang marka sa dila. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakalungkot lang kasi sarili mong mga magulang, gagawin yun para lamang sa pagganti nila sa mga taong kinagagalitan nila. Medyo masakit yun. Bakit kasi hindi na lang yung tatay niya? Total, ang gumagabay naman, napaliwanag sa kwento, yung gabay na demonyo ng tatay niya. O bakit hindi na lang siya? Bakit kailangan yung anak niya pa? Diba? Kung tutuusin pala, walang sakit sa isip si Chuboboy. Yung mga magulang niya pala ang gumagawa nun. Para saan? Diba? Tsaka parang may part dito na paglabas ni Chuboboy ng kwarto, diba nakaluhod yung mga magulang niya? Parang sinasamba pa rin siya, diba? Siguro, yun yung utos nung gabay ng tatay niya na gawin, tapos isasakripisyo yung anak niya. Pero walang kapalit eh. Yun lang, papatay lang si Chuboboy. Wala, di naman sila yumaman. Walang kahit ano, diba? Pero isa pang nakita ko sa kwento, pinakamagandang part, yung pagpapagaling sa kanya ng pare, 'di ba? Walang ibang makapangyarihan sa mundo kundi mga salita ng Diyos. Walang nagawa yung demonyo na nasa loob niya. Isipin ninyo, marka na 'yon sa dila pero nabura pa rin ng pare, 'di ba? Ang galing nung pare. Hindi kaya si Padre Dama to, hindi biro lang. Parang si Padre Dama kasi, 'di ba? Sobrang galing eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.